So yan mga bay, so naka-uwi na tayo sa galing trabaho. So 3 weeks natin hindi na nagagamit si Raider J 5.7 stock head with cams. So grabe, pagpandar ko kanina mga bay, tagal umandar mataas yung redondo nya. So starter rin ang gamit natin, hindi natin lagyan ng kickstarter. So yan, kahit 5.7 siya, kaya pa rin niya mag starter mga bay. So wala pa rin crank. So at least ito po yung update natin sa tatlong break-in natin to na araw ngayon. So mamayang gabi gamitin natin to. So ngayon patakbo-takbo muna natin to para mababreak-in to mga bay, kasi 3 weeks tong hindi umandar galing pagpa-sit up natin parang limitado lang yung pagkagamit natin dito. Pero okay naman kasi nag-order pa tayo ng mga pisa. Ngayon ipapakita ko na yung mga pisa nga dumating rito. Pakita ko nyo sa actual kung anong klase ang ating in-order. So ang ating in-order is number 1, injector 150cc 150cc na injector set na 8 holes. 150cc, may kasama ang clip sa hose at may kasama pang ano mga bay, socket. Dalawa is yung throttle body at saka 30mm na throttle body pang Raider G pang 5.7 mga bay. So abang-abang sa na 30mm sa pang Raider, ano to, pang ibang motor yon mga bay, pero yung TPS parehas rin sa ating Raider G yung sakit nya. 30mm at manifold yung manifold hindi rin kasama, ibang brand din na motor yun mga bay. Grabing improvise dito sa ating Raider J para lang mamat sa ating 5.7 na karga mga bay. At pangatlo is yung TPS 4S1M ang brand sa ating in-order mga bay. Yung branded yung in-order natin para ano talaga mga bay ba, maganda yung pag-reset nito. At stock ECU muna yung gagamitin natin. I-reset muna, i-reset lang natin siya kung may kaibahan ba. So na-miss ko yung Raider G ko na singinging, kaya ngayon bibiyahin muna natin to kasi yung oras pagka uwi natin nasa 4:40. Kaya i-chill rides muna natin to para naman na yung makina uminit naman, kasi 3 weeks tong hindi umaandar. Ito, chill rides muna tayo. Hanggang 60 pa rin yung break-in nito, pero okay na to, iwad-wad, pero hindi muna natin ibibira dahil hindi pa tayo nakapagpalit ng injector. Stock yung gamit ko ngayon is stock lahat pa, stock injector pa, stock throttle. Kaya medyo kulang pa to sa gas mga bay, mafe-feel ko yung kulang sa gas. May lakas naman siya. Ayan o. So gamit ko na sprocket is 1434 muna. Bago ko mamaya ay pagkabit natin sa 30mm na throttle body, balik ko yung 15 na engine sprocket natin para pang dulo yun. So alam naman natin na may hatak na siguro to kasi 5.7 na yung piston nito. Kaya ayan, malalaman natin. Pero itatap ko muna to yung 1434 pa na sprocket, yung pag masalpak na yung ating throttle body at saka injector at saka 4S1M na ano tawag doon mga bay, nakalimutan ko na, TPS. At may isang previous pa to mga bay, pang-apat na in-order natin is yung ECU pang Raider 150. So convert yung harness natin mga bay. So si Richie Boy na ibahala nito mga bay na gumagawa. So siya nang bahala nito. Kaya yun ang isasalpak natin para makumpleto na, para ano na natin to, mapatuno na natin to. So
So ang in-order natin na ECU is MBR1, ano yun, kalimutan ko yung brand nun mga bay, nandun sa bahay. Hindi ko pa siya ikinakabit pare kasi hindi pa natin masisiguro kung ito'y sure ba, kung ito'y sure ba na, anong tawag doon, sure ba na pwede sa ating motor. Pero si Sir Boy nang bahala doon mga bay, kasi sabi niya sa atin siya na daw bahala doon. Kaya ayun, ito mag scroll muna tayo dito, muna tayo mag scroll sa ating barangay. So dito, doon tayo lalabas sa Mailag mga bay, para tumaas-taas naman yung pag-uusap natin, kasi namimiss ko yung karga natin na 5.7 kahit stock throttle pa to, pero mafe-feel ko yung lakas mga bay. At saka yung 7.0 na cams hindi ko pa naipakabit mga bay, pakabit ko pa yon. So galamin ko na susulitin ko muna tong 6.0 na left cam. Iba kasi yung left cam at saka yung tinatawag na cam grind. Yan mga bayo, mabibitin po siya sa cambia kasi parang grabing low speed niya mga bay na naka 34. At saka stock pipe pa rin. At pagkatapos mga bay, pag makabit na natin yung lahat, yung pangtaas, ibalik natin yung power pipe natin. So power pipe yung gamitin natin para naman mas goods, di ba? So depende na mga bay sa align nito sa stock pipe natin kung siya magmamatch ba. Okay, pag makabitan to ng racing ECU, ayan, pwede na to ma-adjust, di ba? Kaya ngayon hindi muna natin to ibirit-birit kasi alam niyo na hirap to pag ibirit pag kulang yung gas mga bay. Yan po ang tandaan natin ha. Yan po ang tandaan natin. Kaya chill rides lang muna tayo, gamay-gamay. At may kasama na tong ano mga bay, lagyan ko na rin ito ng tawag non oil cooler. So pwede natin to lagyan ng oil cooler yung Raider J. Kita nyo yan mga bay, oh. Yan na bolt mga bay, yan ang lagayan ng oil cooler natin. Kaya abang-abang rin kayo sa upgrade natin sa oil cooler nito. Lagyan natin to ng oil cooler para hindi uminit yung masyadong uminit, kasi iba na yung karga nito mga bay, 5.7 na, kaya medyo hindi na to same sa standard. Kaya lagyan natin to ng oil cooler. Ayan. May in-order na tayo ng oil cooler, yung tag 700 ata yun, yung may kasama na ano, may kasamang hose na. Kaya abang lang kayo sa upgrade nito mga bay. Butasan natin yung head natin, yung cover sa ating head, doon natin ibaba yung return ng oil cooler natin para goods. Yung serbato natin para hindi na umit, parang iba na yung tunog kasi hindi natin nagamit ng ilang weeks to. Siguro na ano na yan, may kalawang na yan. So yan lang siguro. So kita-kits sa next episode mga bay. Let's go!